Hindi ko alam kung anong bulaklak ito. Ito ba ay bulaklak ng garlic? Is this a garlic? But I'm not sure if... Look at this. Parang garlic nga. Oh, ganito ba ang garlic? Akala ko ang garlic ay sa loob, yung binubungkal. Oh, garlic nga. This is my first time na ganito pala ang garlic. So, ang dami oh. Okay, now I know. Guys, honestly, hindi ko alam na garlic ito. Tapos nang makita ko, pumuputok na yung isa. Look at this. Pumuputok na. Garlic pala oh. Wow. Kaya hindi ko pinapansin, hindi ko inaano ng tubig. Ayan. Kaya lang maliliit na garlic. Siyempre ito yung native garlic. Marami sila. Now I know. Palagaan ko sila oh. Cute nila. Ito palang garlic oh. Kasi akala ko ang garlic sa loob sa ground. Binubungkal, hindi pala. Ganito palang garlic. Ngayon lang ako nakita. Kasi nagtaka ako. Look at, pag pumutok na pala ganyan na sila oh. Diba? Garlic. Kaya